evening. Retats. Yan. Yes, Rob. Good evening. Hello, kain tayo. Good evening, guys. Yan. Kain tayo. Isang mapagpalang Holy Thursday po sa ating lahat. Good evening. Sarap ulam nila, manugang from Rob Pitok. Nanguna ulit si Bunso Rob natin, Napaka grabe talaga, solid mong sumuporta, Bunso Rob. Salamat ng marami sa iyo. Good evening, nakaabang talaga lagi, Sige po, manugang. Ayan. Good evening, Doc. Good evening, Rob. I'm back. Tayo pa lang dalawa from Dr. Petrovic. Yes po. Nagpaalam naman po yung mga showbiz celebrities natin na day off nila hanggang Sabado. Linggo ata balik nila, Linggo ulit. Linggo ulit tayo magkikita-kita. Parang na mabablang ko ako, guys. Hindi ko alam kung ano nung nararamdaman ko. Hindi naman masama pakiramdam ko, pero parang ang bigat-bigat ng karamdaman ko. Yung alam mo yung Nararamdaman. hindi yung kung sa Ilocano aglaladot. Yung kinakapoy, ganun. Alam mo yun, kinakapoy. Ganun. Tao po, yes po. Tuloy po kayo. Sarap ng ulam, nakakagutom mo po. Hindi na nasunod yung bawal ang karne. Ang nagluto kasi nito, Dr. Petrovic at Rob Bunso, yung dalaga ni Mrs. si May, si Ate May niya. Si Ate May, yung nagluto. Yung sumilip sa pinto. Yan, yung sumilit nito kagabi. Doc, na-subscribe mo po ba ako from Rob Pitok TV? Yes, Rob, from Dr. Petrovic. Salamat po, Doc, from Rob. Welcome po, manugang from Rob Pitok. Kapitana Margie Nahi. Hoy, dito na ako. Uy, ang aga ni mga kapitana. Day off mo, kapitana. Kapitana Margie from Dr. Petrovic. Kain tayo, Kapitana Margie. Hello, Rob, from Kapitana Margie. Hi, Doc, from Dr. Petrovic. Good evening, Kapitana, from Rob Pitok. Good evening, friends, from Dr. Petrovic. Hi, Doc, from Margie Nahi. Manugang TV, baka nagpapagod ka sa work mo. Hindi po ako nagtrabaho ngayon, yun siguro. Kasi nagagalit si Mama pag nagtatrabaho kami ngayong mahal na araw. Kahapon nga, nagkataon na po, nabali ni Ate Denyo yung handle ng poso. Siyempre, hindi pwedeng hindi ayusin kasi walang gagamitin, Ni-repair ko. Siyempre, kailangan ko magpuro-pukpok dyan. Narinig ako ni Mama, nilapitan ako. Sabi niya, mahal na araw na baga, Mark. Huwag ka na trabaho dyan. Maano si Mama sa pagka mga ganito. Kaya, kahit may mga gusto kaming gawin, mga gantong araw, mahal na araw, talagang hindi na lang namin ginagawa. Pagagalitan po kami dito. Hindi naman yung galit, kasi hindi talaga nagagalit si Mama namin dito, yung binang kong babae. Hindi talaga nagagalit. Pagsasabihan ka lang talaga. Sabi niya, sa malumanay na salita. Sabi niya, Mark, mahal na araw na. Huwag ka nang dyan. Magtatrabaho dyan. Yan. Hindi naman po ako pagod, Dr. Petrovic. Wala nga akong ginawa maghapon. Bigat daw katawan niya. Lang kami, tinulungan ko lang si Ate Din, si Kumare, maglaba kanina. Nagwashing, ako ang taga-dryer, tsaka ako taga-dryer, taga-sampay. And then, taga-bumba sa pangbanlaw niya. Yan. Para siya, dire-diretso na ang pagbabanlaw niya. Tapos pagkabanlaw, din-dryer ko, tapos diretso sampay na. Ayan, ganyan kami maglaba dito para mabilis. Yun lang naman ginawa namin. Tapos, tumambay kami kay Manay Ams TV kanina. Habang ako sa laptop, tapos nakatambay kami. And then, humiga ako. Sabi ko, inaantok ako. Nung pumikit naman ako, hindi naman ako makatulog. Wala si May. Nandun sa kabila. Excuse me, guys. Nag-budol fight sila doon. Aris Dwayne. Tama ba to?
Good evening Manugang, Plenty TV ito, account ng anak ko. Uy, kabsat, Plenty TV, maraming salamat. Ano? Doon siya nag-end ng live. Ng anak ko. Di ako nag-end ng live. Uy, tama yan. Okay lang yan na kabsat. Pasensya na kailangan ko na umalis kanina sa live mo. Which is masarap sana makipagkwentuhan sa'yo kasi ang ganda ng lugar mo, no? Okay, pinakita sa Yan, akin. ang ganda ng lugar mo. Kaso nga lang, nakakalungkot yung kwento mo na napakamura ng mga Napakamura. hinarbis yung hinarbis yung mga gulay. Which is yung mga first class na mga gulay dito sa baba. Pero dyan sa norte, sa inyo dyan, grabe ang Pero gusto niya bagsak. lang hingiin, ano? Oo nga. Gusto na lang hiningi na tinatawag na middleman yung mga ahente. Ramdam ko yung pagod pag nagtatanim. Pakita naman ngayon si Ate May. Nandun, Nagbudol fight sila dun sa kila Ate Tess, ano? Umuwi kasi si Jerome. Yan. Dito si Jerome kasi. Nagkatay sila ng manok. Ito yun. Siya na pinagluto. Si May ang pinagluto nila doon. Kaya mabudol fight daw sila, Kapitana. Ano yan? Adobong puti yung Pato? Pat, Baka no? pato. Adobong puti. Yan yung paborito ko. Hindi po. Ano to? Adobong native na manok. Dr. Petrovic. Aris Dwayne, Plain TV Kamsat. Good evening, Doc, from Aris Dwayne, si Plain TV po yan. Ang ating kapatid na si Plain TV. Good evening, Plain, from Rob Pitok Bulsa. Sub ko na rin ito sa'yo. Oy, thank you so much, Aris Dwayne, bigyan ko ng jacket na ito. Si Aris. Para madali kitang tandaan. Aris Dwayne. Tama ba pagkakabigkas ko, Kabsat? Aris Dwayne. Good evening, Aris from Dr. Peter B. Si ano po yan? Si ating Plain TV. Gwapo mo, kuya, from Remel Dendo. Oy, thank you so much. Alam ko galing ka na dito nung nakaraan, Remel Dendo. Thank you so much, Like done. Thank you so much sa Plain TV, Aris Dwayne. Okay po, from Dr. Peter B. Eat well, kuya. Salamat po. Kumain na rin po ba kayo? Remel Dendo? Diendo, tama ba? Kayo po ba? Kumain na po ba kayo? Plan sub mo rin mo akin channel para marapit ako yan. Nag-request po si Rob. Okay, Rob, napakabait ni Plan TV. Gwapo ni kuya at ate si Remel Dendo. Oy, thank you so much. Jerome, hi Manugang TV. Oy, Jerome, kumain ka na ba? Nasab ko na Plan yung account ng anak mo. Ayan. Hi Jerome from Dr. Petrovic. Saan sila nagbudol fight? Diyan kila Ate Tess lang. Ano Ate Tess? Kapitana Margie. Andyan si Jerome kasi umuwi. Ayan. Okay lang, Manugang. Ayan. Tito Mar Bading. Ano to? Tito Mar Bading. Shot Papa. I love you, lalaki. Si Boy honestly. Si Tito Mar Bading talaga yon. Pero hindi naman siya yung masamang tao. Manay Arms, pasensya na nawala ako bigla. Tinawag ako ni Mrs. from Dr. Petrovic. Okay lang yun, Dr. Petrovic. Kanina 43 sub ko, ngayon naging 36 na. Ganyan talaga, Rob. Naglalagas talaga yan. Asahan mo na, lalo na pag yung mga subscription na walang engagement, maglalagas talaga yan. Manugang TV, nag-comment ka pala sa video ko. Yes. Kasi nga, naalala ko kagabi na sabi mo, tignan ko yung drawing mo, Jerome. And then kanina, kagabi, hindi ko mahanap ang hindi ko ma-search ang iyong pangalan. And then kanina, nung sa live ni Manay Ams TV, ni mami mo Ams, doon ko naalala, nasabi ko, ay, ito nga pala, view ko nga yung channel nito, si Jerome. Yun. Doon, sinubscribe na rin kita, Jerome. Okay po, from Dr. Petrovic. 6 thumbs up, good evening sa lahat from Manay Ams TV. Yan, good evening, Manay Ams TV. Hi, Nams. Good evening, Ate Ams from Rabitok. Eat well po, Manugang at Ate Den from Rabitok. Thank you so much, Rob. Hi, Rob. Doc, okay lang po from Manay Ams TV. Hello, sis Manay. From Aris Dwayne, Manay Ams, si Plain TV natin niyan. Salamat sa jacket, Manugang. Yes po, para po kita, matandaan po agad kita. May channel din yan, si Aris Dwayne, Kabsat Plain TV. Ano ulam, boss? From Sailor, adubong manok po.
At kung gusto niyo na, kung hindi naman tayo pwede sa karne ngayong mahal na araw, meron naman po tayong laing. Yan. Ito naman po ay luto ni Kumari din. At ito po ay luto ng kanyang anak na dalaga. Yan. At ako po ay kakain lamang. Hindi na muna ako naglutong karne. Kahit may stock pa ako. Excuse me? Baka magalit yung matanda. Oo nga. Kaya nagulay ako. Talagang sunod sila dito sa ano, no, kung ano yung tradisyon sa mga gantong mahal na araw. Sunod po sila. Bawal mag-iingay, bawal Saya-saya. bawal yung nagtatawanan kami dito, nagagalit si mama. Hindi naman siya totally talaga nagagalit, sabi ko sa inyo guys, no. Never ko pa nakita si mama yung talagang galit na galit siya. Hindi. Yung nagtaas siya ng boses. Masabi yung, nagsasakripisyo na nga si Yeah. Jesus. Tapos, ang saya-saya Pag sasabihan ka niya, sisermonan ka niya in the good way na hindi ka masasaktan. Talagang hindi ka masasaktan ng ano mo. Pero, talagang pakikinggan mo siya. Ano? Kuya, shout out Daniel Matthew. Uy, Daniel Matthew, shout out po sa iyo from Renz Cansino. Thank you, Lord. Finish na. Excuse me guys, ano? Ang aking ubo hindi pa mawala-wala. Nasaan si Plan TV? Ayan po si Aris Dwayne or Dr. Petrovich. Siya po yan si Plan TV, si Aris Dwayne. Naka-live kasi yung kanyang... Yan, yung Plan TV niya po ngayon ay naka-live. Kasi nakita ko po kanina 5:30 ata yun. Doon ko nakita. No? Good evening, T. Margie from Manayams TV. Ayan, good evening, Rob from Manayams. Hello, Aris, mega love shout out from Manayams TV. Si Plan TV po yan, Manayams. No? Dan dikit po sis Aris, si Plan TV po yan, Manayams. Hi Manayams, musta na? Di ako nakapanood sa live mo from Kapitana Marginahe. No? Ikaw din, same to you, no? Joshua Lex Terano, same to you. Ikaw yan, mukha mo na yan. Ano? Lovely Konos, January po. Ano na po ngayon? April na po. April Fools na po. No? Lovely Konos. Thanks Manogang TV from Jerome. Welcome pa po ba ako Sir Makoy sa live nyo? Si Adrian Tepes. Oh naman. Nag-sorry ka na rin naman kanina sa live ni Manayams. Accepted na namin yan. Ano, Adrian? Huwag lang mauulit. Ano? Bati na tayo from Adrian Tepes. Ayan. No problem, Adrian. Huwag mo na lang uulitin yung mga ganun kahit nabihin mong nakainom ka. Please kontrolin mo ang sarili mo. Ang alak ay dinadala sa tiyan, hindi sa ulo. Ano? Adrian Tepes. Diyan ka diyan ka magkakaroon ng lesson learn, no? Na hindi dahil sa nakainom ka ay ibabanat mo yung katapangan mo, no? Wag. Dahil yung ganyan ay balang araw ay pag tinuloy-tuloy mo yung ganung gawain, balang araw ay ikapapahamak mo, no? Kaya mas maganda kahit nakainom ka, kaya mo pa rin kontrolin yung temper mo, no? Yung kaya mo pa rin maging malumanay, no? Mas magandang malumanay lang tayo lagi. Ako nga kahit na madali uminit ang ulo ko, pero nasasanay na ako kaya kumarin yun na kontrolin ko na yung yung temper ko, no. May anger issue tayo din talaga ako, no, Adrian Tepes. Sa totoo lang, dahil siguro sa nakaraan ko, yung mga na-experience ko sa nakaraan, grabe ang temper ko, grabe ang anger issue ko, no. Kunting bagay lang, initan ng ulo ko. Unang sama namin, mainitin yan. Pero Kumbaga, habang tumatagal, siguro dahil sa depression ko noon, dahil sa stress ko noon, yun karoon ako ng anger issue, no? ngayon, Siguro diba? dati pa naman alam naman siguro ng mama ko na dati pa naman ganun na mainitin ang ulo ko. Tapos ganun pa yung nangyari nung nakaraan ko. Parang lalo nang nagdagdagan. Pero nung simula na nung nagsama kami ni ate din yun, kumare, ay unti-unti na, no? Unti-unti nang nakokontrol ko ang pagiging mainitin ng ulo ko, ano. Ikaw ba naman pakainin pagka mainit ang ulo mo? Hindi ka mabubusog. Baka iba na naman isipin na naman ni Manayams TV. Iba na naman isipin ni Manayams TV, ha? Pakakainin ng masarap na pagkain, Manayams TV, ha? Hindi yung ikaw talaga, Manayams TV. Iba lalagi ang iniisip mo.
Hello din sa iyo, Joshua Lex Terena, ano? Wag kang bastos ano sa pag-comment mo, ano? Napakadaling maging mabait, napakadaling maging mabuti. Libre lang maging mabuti. Yes. Huwag niyong pipiliin ang pagiging masama dahil pagbabayaran niyo 'yan balang araw, ano? Babalik yan sa Babalik 'yan sa inyo. Pagbabayaran niyo 'yan, di ba? Eh kung maging mabuti kayo, kayo pa ang babayaran ng pagbiyaya ng Panginoon, ano? Pero kung magiging masama kayo sa kapwa nyo, sigurado 'yan kayo ang magbabayad Oo. dahil sisingilin kayo niyan ng Panginoon, ano? 20 subs si Aris from Manayams TV. Ayan. No? Good evening, Adrian Tepes from Rapidapis. Idikit ko na rin ito sa iyo, si sa Ams from Aris. Ayan. Si Plan TV yan. Dito sa Manila, wala na bawal. O naman natin Margie. Kasi, ay Kapitana Margie. Kasi ano, ano na yun eh. Tradition yun. Hindi yung ano ba yun, kung ano na yung meron na pwedeng ulamin talaga ano. Yun na yun. Yun na yun. Hindi na nasusunod yung mga ganyan tradisyon natin. Ano? Adrian, hi, welcome back. Kumusta na? From Dr. Petrovic. Bye Gala, Tamsa Idol. Uy, Bye Gala, parang hindi ko na nakikita ang inyong live. Sir Bye Gala, bakit? Hindi ko na nakikita. Kahit nag-scroll ako, pinupuntahan kong, nagtinitignan ko dun sa mga live subscription. Wala po. Hindi ko na po nakikita ang live mo. Hindi ka na ba nagla-live, Sir Bye Gala? Dati umaga pa lang habang nagkakape ako ang sarap tumambay sa live mo kasi nature din ano. Tapos minsan umaanbon pa, sarap sabayan ng kape. Ngayon hindi ko na nakikita Sir Baygala. Bakit? Kanina sabi ko nga Holy Thursday pala tapos panay patawa ko sa live. Okay lang yan Manayams TV. Ganyan talaga pag luka-luka no. Okay lang Team Margie from Manayams TV. Pogi tama ba? Hello, good evening. Ano? Pogi tama ba? Hi Ate Den from Jerome. Hello, Jerome. Manayams. Tawa si Manayams. Kawis. Kawis YT. Hello, good evening. Salamat sa iyong pagbabalik. Ano? Anong ulam po? Ma'am Plin TV, ano? Adobong native na manok. Nagkatay yung anak niya na dalaga. Ay napagtripan po nila dito sa yung mga pamangkin din niya. Mga pinsan niya. Nagkatay po sila ng native na manok na alaga po nila. Ano? And then Pero ulam talaga namin is gabi. Apo, ito po talaga ulam namin. Ano to? Ba't may singkamas? May singkamas. Kinakain ko yan. May maliliit na singkamas guys. Ano? Grabe siya. Ito, bukayo. Yan, may bukayo pa. Ano? Ano to? Ito yung niluto ni Kumari din ngayon. Ano? Gabi. Or laing. Sagana sa gata. Hi, Kawis YT from Dr. Petrovic. Ano? Good evening, Kawis from Rob Pitok. Dito sa amin sa Bulacan, maraming naliligo, marami ring balita, ano? Kawawa. Maraming ring balita kawawa naman may mga kaso lunod dito sa Norsagaray, Bacas River. Oy, ingat-ingat ano? Excuse me. Ano ba 'yan? Marami ring balitang ano? Balita kawawa naman may mga kaso lunod dito sa Norsagaray. Nako po, ingat-ingat ano? Kaya pagka mangliligo po kayo ay magsama po kayo ng mga guidance nyo, yung mga guardian nyo, kumbaga, yung mga magga-guide sa inyo, yung magbabantay sa inyo, ano, yung mga marurunong, no? Kawis TV, wag maliligo ng kayo-kayo lang, na lalo pag hindi kayo mga marunong lumangoy, ano? Jerome, okay lang ba na upload nyo yung basketball nyo from Dr. Peter Bis? Oo, i-video mo naman, Jerome, ano, para i-upload mo, no? Nakakatakot kaya yung lasing tapos hindi mo kayang kontrolin ang galit, away ang abot. Kaya ayaw ko sa lasinggero. Tama naman Manayams TV. No? Naranasan ko din yan, napaaway dahil sa kalasingan. Ano? Sa sobrang kalasingan ko, napaaway din ako. Kaya mula noon, yun na rin ang naging lesson learned sa akin na hindi na ako masyadong nagpapakalasing. No? Kinukontrol ko na din ang ano. Di baling uminom na lang ulit ako kinabukasan, wag lang yung iinom ako ng sagaran ngayon ano. Kaya ngayon naging lesson learned ko yung nangyari sa akin na yon. Na hindi na ako magpapakalasing masyado. Talagang yung blankong-blanko ka na hindi mo na alam ang paligid mo, no? Good evening, sweet couple. Anong ulam niyo from Sarah, ano? Adobong manok, Ma'am Sarah. And then laing po. Ayan. Laing. Ginatang laing, ano? Good evening, Ma'am Sarah. Tama, lokal-lokal talaga ako para Manayams TV, no?
laing na may singkamas. Kinakain niya yun. Dilis ang Yan. nilahok ko. Yan, dilis ang nila. Dami kasing- Ito yun, singkamas kinakain niya. Dami kasing singkamas dito. Maliliit lang yung ganito lang kalalaki Dr. Pedro Viz na singkamas, which is ang sarap, matamis-tamis yung Dami. Doctor, yun yung upload ko kung saan kami nag-champion kahapon. Upload mo yun kung may video ka, Jerome. Hello po, good evening from FHD. Please DH. Palitan mo naman po ang inyong username. Username naman po yan, pwedeng palitan anytime niyo, Palitan niyo po yung pangalan niyo para mabasa po natin ng maayos, At makilala po namin kayo, Good evening din po sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagpunta dito sa aming live. Napasubscribe din sana ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po, Wow, sarap from Aris from Plen TV, Miss Den, pwede po magpaturo kung paano magluto ng bukayo. Ay, Ito, dala lang ng kapatid ko. Yan. Pumunta dito. Pero ang pagluto talaga nito, magtutunaw ka ng asukal. o kaya Tapos, yung panot sa, alam mo yung panot sa Dr. Petrovich, yung matamis na galing sa tubo na pinagdikit. Pero mas maganda pa rin di yung itong asukal, Asukal? kasi nagda-dry siya. Ayan, pwede Pero rin pag yan. panot sa parang Tumitigas kasi yung panot sa siya, na tapos Dr. parang Petrovich. nagtutubig ba? Yung kumbaga mahirap kontrolin kung paano siya hindi magtigas yung panot sa. Pero kung brown sugar, Nagda-dry siya. ayan, nagda-dry na medyo hindi siya ganun katigas, Dr. Petrovich. Kasi pag naglagay ka ng asukal, lalagyan mo ng tubig. Yan, magtutunaw ka noon. Tapos yung buko na na alanganin na siyang buko, then alanganin na nyog. Alam mo yung tawag dito sa amin ay lukaron. Yung pwede mo pang kayurin, Dr. Petrovich, pero matigas na para sa para sa buko salad. Kaunti lang na tubig. Yan. Siguro mga ganyan lang sa baso. Yan, Para Dr. kasabay lang sa Tapos pag nagbula siya, tsaka mo ilalagay yung buko. Yan. Tapos haluin mo lang ng haluin hanggang sa mag-dry. Mag-dry. Pag nag-dry na siya, pwede Yan, na. pwede na. Yan, Dr. Petrovich. Ganun lang po ang pagluto ng bukayo. Bukayo, buko lang yan. Tas lalagyan lang ng asukal. Siyempre, kasi Kawis TV. Tama yan. Kawis. Pero mas maganda yung asukal tutunawin sa tubig. Yan. Dr. Blockshan, kumakain ako ng sabon na may Kumakain na may ako ng sabon na may rice. Ano yun? Pa-shout out po. Eh di wow, Dr. Blockshan, sabon na may rice. Ang pangit ng pangalan mo, ang pangit basahin yung pangalan mo, Palitan mo yung pangalan mo kung gusto mong i-shout out kita. Ang pangit ba basahin, ang pangit pa pakinggan pag binasa ko yung pangalan mo. Kung gusto mo i-shoutout kita, ayusin mo muna yung username mo, shoutout kita. Libre naman ang pa-shoutout dito sa amin, pero yung mga ganyang kabastusan na pangalan, ay pasensya ka na, magpa-shoutout ka na lang po sa iba, At Dr. Block, hala, nga naman. Ay sorry, ako po si Manok na Pula. Grabe to si Manok na Pula. Dami mong account, Manok na Pula or Sigma Boy, Welcome back, Sigma Boy, Manok na Pula. Guys, don't forget, uminom marami tubig. Sobrang init po. Water therapy. Opo. Joshua Robert Rivera. Maraming salamat po. Meron po, kahit inuubo nga ako, yung medyo ganto, medyo malamig-lamig na kaunti na tubig. Ay, naku, inom na ako ng inom. Hindi naman yung sobrang lamig, guys? Yung ganto lang, yung medyo nagmomoist lang na konti yung baso, okay na yun. Huwag lang yung sobrang lamig na lamig kasi hindi pwede sa akin kaya inuubo ako. Pag yung tap water kasi, yung normal na tubig lang, ang hirap naman lunukin. Parang lalong ang init na pumapasok sa loob, Dahil sa humidity ng panahon natin ngayon. Yes po, from Dr. Petrovich, Delia Aquino, yan ang ating mama, good evening. Hello, good evening sa lahat. Wala kaming kuryente, naki-wifi lang ako. Saan ka naki-wifi, mama? Wala ako pa rin kay kuryente ngayon. Siguro panahon na naman ng dyan, maintenance. Ganyan talaga pag summer. Ganyan sa amin. Pag yung malapit na mag-ulan-ulan, tapos yan, diretso na walang init, yan, puro maintenance na rin sila sa kuryente. Excuse me, guys. Good evening, Mama Delia. Anong ulam nyo dyan? Good evening po, Mama Delia from Rabbit.
Thank you, Miss Den, Boss Makoy. Ayan, walang anuman na Dr. Petrovich. Basta may buko ka na mabibili, sabihin mo yung kahit yung pang buko salad, wag lang yung sobrang lambot na buko, Dr. Petrovich, yan ang magandang pang bukayo, Kasi pag yung talagang pang buko salad, nagtutubig yan. Hindi mo yun mapapatuyo masyado, Dr. Petrovich. Tambalang ako, manugang din. Sige, Mama Deliaki, no? Sige po. Okay lang yan. Baka malubat naman yung gadget mo. Wala kang gagamitin, ano? Kumakain ako ng sabon na may rice. Ano yan? Dr. Block yan, no? Manugang TV, nag-upload ako kagabi kung saan kami nag-champion kahapon. Ayan, titignan nga namin mamaya, no? Blockshan, meaning po niyan sa Roblox po yan. Ay. Blockshan, meaning po niyan sa Roblox po yan. Ay. Excuse me. Alam ni Kawis TV ang ibig sabihin ng sinasabi ni Dr. Blockshan, ano? Yung pangalan ko po, Manugang, maganda ka, yung pangalan ko po, Manugang, maganda ba pakinggan? Oo naman, Rab Pitok. Oo. Rab Pitok. Ayan. Napaka-unique, no? Yan ang maganda sa YouTube, yung mga pangalan na unique. Para pag sinearch mo, yun na agad ang lalabas, walang ibang kasama, no? Kasi pag may gumawa ka ng channel at may mga kapangalan ka, ang hirap po hanapin yan. Sigurado. Isa-isa Yan. pang Tulad ni Manay Ams nung dati, si Ams TV, yan, napakadami kaya Hirap pinapalit. kami maghanap. Yan, kaya pinapalitan namin sa kanya, no? Manok, dami mo naman account, paano mo napapagsabay yun from Dr. Pedro Beso nga naman, ano? Yung name ko, nagpa-suggest ko pa sa friend ko nga Amerikano, no? Kawis TV, YT, ano din yan, ano ba yun? Unique din yan, ano? Sa akin, isa lang, madali search, labas agad. Oo, tama. Marunong sa YouTube to si Kawis, no? May future ka sa YouTube, Kawis. Kaso nga lang talaga, nagulat ako sa edad mo, no? Napabilib mo ko sa edad mong yan, 12 years old ya. Marami ka nang alam sa Tsaka makipag-usap siya para marami ka nang alam sa YouTube, Nagulat ako. Kaya nung nakita kita sa live yun, nagtaka ko ba? Sabi ko, kaya nagtanong agad ako kung ilang taon ka na, yun nga, nung kasasagot mo pa lang yung tanong ko, bigla nang nawala yung live mo, no? Kaya sorry, Kawis. Upload mo, hindi naman laro, Jerome. Kalsada ang upload mo. Sa kalsada ka ba naglaro? Ayan na naman, madadali ka na naman kay Manay Ams TV, no? Kumain na ba kayo, guys? Inaano ka na naman ni Manay Ams, Yung nga guys, hindi ko pa na ituloy-tuloy. Ayan, lamesa. Hindi ko pa na ituloy-tuloy sa sobrang busy namin. Ang dami namin, Tapos ito na, kasunod ay mahal na araw. Yan. Sa ko na yan may tutuloy. May mga sisibakin pa nga akong kahoy dyan. Siyempre, hindi ko magawa-gawa. Kahit nga sabi ko sa inyo, kahit gusto kong gumawa, pagbabawalan tayo. Magagalit kailangan din sumunod tayo sa patakaran nila dito. Pantagan. Iba-iba na rin ako ng vlog dati. Minecraft dati, COD dati, kung ano-ano, unti na nga views. Nag-aral ako mag-vlog 2021 pa. Akalain mo yan, galing nito magaling si Kawis TV, guys. Tuloy-tuloy mo lang. Mag-upload ka na lang muna ng mag-upload, Kawis. Iwasan mo muna mag-live, Kahit na bumalik na yung pag-live mo, wag ka muna mag-live. Kung talagang kailangan mo mag-live, yung silent live or wag ka magpapakita sa live. Or kahit wag ka magsasalita kasi madedetect yan na bata ka pa, Wag ka magsasalita. Madedetect pa rin yan na bata ka. Kawis. Silent live pwede para sa watch hour mo. Para aware lang tayo para aware tayo na hindi na ma-disabled ang account mo,
Pagpatuloy mo lang, Kawis. Pagpatuloy mo lang, may future ka sa paglabalag. Magaling ka eh. Na sa live pa lang, makikita mo na kaya niya mag-entertain ng viewers. No? At tapos, yung pag-i-edit mo, magaling ka mag-edit. Kaya sabi ko noon, siguro nasa 20 plus na tong si Kawis TV. Nagulat ako nung sa 12 years old lang pala. No? Hello, kumusta from Papa God? Okay naman kami, Papa God. Sagot ni Jerome. Ano ba yan? Palagi mo na akong inaaway from Jerome. Hindi ka pinagtitripan ka lang yan, Jerome. Kaya habaan mo ang pasensya mo sa mami mo Ams, no? Sira ulo yan si mami mo Ams. Pero habaan mo lang ang pasensya mo sa kanya. Sabayan mo lang siya, ganun. Mabait naman niya. Mabait yan, napakabait niya na Manay Ams TV, no? Kumusta? Okay naman po kami, Papa God. Salamat sa iyong pagpunta dito sa aming live and pa-subscribe din sana ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po. Saan yung video, Jerome? Tricycle yung nakita ko. Baka sa parking lot din naglaro, Dr. Petrovich, Si Ayong Vlogs, magandang gabi, guwapito. Uy, thank you so much po, no? Ayong Vlogs, may YouTube channel to. Bigyan ko ng jacket to. May picture. Yan. Basta mga ganyan, no? Ayong Vlogs, ayan, YT, TV, may mga ganyan sa pangalan nila. May channel yan, no? Pwede ka na makipagdikitan dyan, Ayong Vlogs. Thank you so much sa iyong pagpunta dito sa aming live and pa-subscribe din sana ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po. Magjowa po kayo, opo, no? Magjowa, magkumare, mag-best friend, magkaibigan, andyan na po lahat, no? Name it. Pwede rin nanay ko, no? Hindi ko na itutuloy. Alam na ni Manay Ams TV yan. Si Raul talaga yan. Hindi ko na itutuloy. Pwede ko rin siya nanay, Nanay, lolo. Pinagluluto niya ako. Yan. Pinagluluto. Pinaasikaso. Ayan, yan. Pinapakain ng masarap na pagkain. Dali ka na naman ni Manay Ams. Ito tuloy, dire-diretso ko na. Iba na naman, baka iba na naman na ngayon. Iba na naman isipin ni Manay Ams TV, Natakpan na din. Ayos naman yung luto ng adobo, guys. Nakachamba naman yung nagluto, no? Sino ba nga naman luto nito? Si May. Sorry. 15,000 guwapito. Thank you so much. Ayong Vlogs, Magandang gabi sa lahat. Magandang gabi sa lahat. From Ayong Vlogs, magandang gabi din po sa inyo. Shout out guwapito. Ayong Vlogs, shout out po sa inyo. Watching from Cambodia. Uy, Cambodia! Ang galing naman. Pilipino na nasa Cambodia. Thank you so much, no? Nakarating sa Cambodia ang ating live. Ayong Vlogs, shout out po sa inyo. Umuwi lang ako ng Bulacan pero taga Puerto Galera talaga ako sa Mindoro. Mindoro, tama ba? Oo nga. Mindoro yan. Sa Puerto Galera. Maganda doon. Puerto Galera, kailangan sumakay ka sa Supercat para makapunta ka doon sa Puerto Galera. Tama ba? No? Kawis TV, ganda doon. Sa Mindoro na yun. Sa Puerto Galera na yan, sa Mindoro. Si Sir Payne, 50 subs na siya. Pwede na niya ma-verify ang live streaming ni Sir Payne. Nasa sa kanya naman po yun, Rapidoc. Kasi minsan, yung mga ganyan tulad ni Sir Payne natin, parang libangan lang nila yung pag-YouTube, Parang palipas oras lang nila yung pag-YouTube nila, no? Hindi sila seryoso sa pagpapamonetize, ganun. Pero okay lang yun. Kung hindi natin makita sa live si Sir Payne, na malay mo, sa personal natin siya makita balang araw, di ba? Okay lang yun, Rapitok. Darating tayo sa araw na iyan. Si Mami Ams, pinagtutulungan na naman ako. Hindi kita inaaway, Jerome. Saan man doon yung naglaro tricycle nga po, Dok, ang video niya. Tama. Kaya motovlog, hirap ng buhay ngayon. Lahat na lang mataas presyo, lalo na gasolina. Baka may 500 ka dyan, pautang muna. ang galing ng banat ni Teo Motovlog, Bigyan kita ng jacket dahil sa napatawa mo, Teo Motovlog. Pero pasensya na, huwag sasama ang loob mo, pero wala akong maipapautang sa iyo dahil nga mahal nga naman mahal na ang gasolina at mahal na ang bilihin,
Teo Motovlog. Ano? Good evening. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa aming live. And pa-subscribe din sana ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po, Teo Motovlog. Po, baka may background ko yan. Pautang muna. Si Malupiton ata. Sina? Si Malupiton. Ang dami niyang paliwanag sa vlog niya, yung pala mangungutang lang din pala. Yun ba yan si Malupita? Yeah, Teo Motovlog, good evening sa iyo. No? Tapos si Dr. Petrovich, baby yan si Manugang. Oh, yan. Minsan dumedede pa ako, guys. Maliw ko si Manay. Kumakain ng masarap na pagkain. Oh, siyempre. Napakain ako ng masarap na pagkain ni Ate Denyo. No? Pasaway ka. Kasi ako ay kanyang baby at ako ay siya ang kanyang siya ang aking nanay. Kira ulo talaga si Manay Amsan. Bumanat ka na naman. Di ba, Kawis TV, kapag pupunta ng Puerto Galera, pupunta muna sa Batangas tapos sasakay ng barko? Opo, Dr. Petrovich, yung sinasabi ko nga supercut. No? Pag Sunday kasi maraming dumadaan na tricycle from Jerome. Ayan, oh. Yan naman paliwanag ni Jerome. No? Wag na, kumain, tubig na lang. Pwede naman din kung ikaw ay nagda-diet, si Mabels, pero papayat ka rin siyempre. Dahil walang carbs na carbohydrate na papasok sa sa katawan mo. Walang protina, yan. Walang energy na papasok. Although magsusurvive ka sa tubig lang, pero manghihina ka at papayat ka ng husto. Ang ganda ng motor ni Teo. Uy. Yayamanin siguro si Sir Teo. No? Lagi ako nainom ng tubig. Uy, tama niyan. Rapusok. That's good. Tapos na kayo mag-boulder fight, May? Ha? Ha? Ba't ang dali? Ang bilis naman ang boulder fight mo. May kanin dito, Sino kasama niyo doon? Ay, ino pa. Napakain niyo si Kuya Jojo ng Nakaplato. Yung mainit dito, isalin mga anak. Matino muna isip ko ngayon para Manayams TV. Oo, magnilay-ngilay ka naman, Manayams TV. Maghulos dili ka, mahal na araw ngayon. Sobrang saya ni Manayams. Oo, masayahin niya si Manayams. Kahit sobrang pagod niyan maghapon sa gawain niya sa bahay. Simple lang yan. Simple lang, malamit. Yung parang okay lang, yung Yan. Hindi ka may ilang. Hindi ka maiilang na mga salubong mo siya, no? Si Manayams TV. Hindi ka maiilang na makipagkwentuhan sa kanya. Napakasimpleng tao niya, no? Sobrang saya ni Manayams. Oo, yan ang maganda, no? Masayahin, no? Bakit di kayo sabay mag-dinner ng agum mo? Happy Holy Thursday sa lahat. Ang bilis niya matapos kumain kasi Ma'am Joyski. Ang bilis ako kumain. Pagka-go live ko pa lang ng ating live, ako nagbabasa pa lang ng mga comment. Banat na siya ng kain, kain na siya ng kain. Kaunti lang naman po kinakanya yun. Kaya ang bilis niya pong matapos, Joyce. Kaya yung pag ako'y kumain na po, tapos na siyang kumain. Yan, kaya ang akala nyo, hindi po kami nagsasabay kumain. Although hindi naman talaga kami nakakapagsabay. Kasi nauuna nga naman siya makatapos. Hi May, pwede ko matikman yung adobo mo para Dr. Petrovich. So po, mayroon pang 3 hiwa pa maliliit, Dr. Petrovich. Kuha na. First time niya magluto niyan, Dr. Petrovich. Nakachamba naman. Adobo sa gata. May gata yan. May gata yan. Nagmamantika bagay yung gata niya, no? Kaso hindi niya nilagyan ng kakang gata. Tapos sabi ko, wag pitasin yung tanim ko. Pinitas. Ang dami ditong naka-stack. Yan. Na Hindi pa siya hindi pa siya natuwa siyang mag-harvest. Pero ang lalaki na ng bill paper ko doon, di ba? Ang ganda tignan yung mga tanim niyang nakahilera sa gilid ng slab na MTV. Sa may rooftop, mga nakahilera nakalagay nakatanim sa galon. Yung kamatis, magkatabi yan, bill paper, sili. Kalamansi. Yan. May na rin, bunga. Adobo sa gata, akala ko yung adobo sa asin, hindi po Dr. Adobo Petrovich. sa gata. Dahil nga naman first time niya magluto, hindi halata na may gata. Pero which is good na rin, goods. Masarap siya. Mauulam siya. No?
Malasa talaga pag native, no? Ang takaw mo ate din, bilis mong kumain talaga from the rampito ko. Nga naman. Ang bilis kumain yan. Lalo pag gutom na guys, yung kain ng kain. Gutom na ako. Yung singkamas, marami dito. Tag-anuhan na kasi, tag-anihan na ng singkamas. Uy, sarap yan. Adobo manok may gata. Wow, yummy, yummy. Yan, kalamis naman. Opo, si Ma'am Joyce. At meron din po kaming ano dito, Ma'am Joyce, no? Laing. Yan. Ito po talaga ang ulam namin. Laing. And then doon po sa kabilang bahay, yung mga pamangkin ni ano din na pinsan ni May, nag-trip po sila, magkatay ng manok. Ayun, nagkatay po sila, nagluto po sila. Si May ang pinagluto. Then binigyan kami ng kaunti dito pang ano namin, pang sama sa live siyempre. Doc, ang probs kasi hindi ko pa ano? Doc, ang problema kasi hindi ko pa pinoproblema. Bahala yung problema ang mamroblema sa akin. Tama naman, ano? Kaya dapat always masaya tayo para iwas stress. Nakakatanda po kasi, oo, tama. Steve. Tama yan. Kaya, hayaan nyo lang guys na ang problema sa inyo. Yung kadidikit sa'yo ng kadidikit ng problema ay hindi ka niya maapektuhan. Yan, may stress ang problema sa iyo. Tama, Manay Arms from Dr. Peter Bitz, no? Ay grabe, itago nyo yan. Naglalaway ako, sarap niya na Ma'am Joyce, no? Opo, ito po talaga ang main dish namin. Ito talaga ang ulam namin, ano? Laing. Binilad maghapon yung dahon tsaka tangkay ng gabi. Then ngayong gabi sa kanya niluto. Kasi pag ginulay ko kagad siyang direktang inano ko, kinuha. Sariwang-sariwa is ano siya, madudurog. At saka medyo makati. Madudurog siya, kaya... madudurog ba yun pag ganun? Madudurog talaga yan. Tapos, kaya binilad ko siya maghapon. Ngayon, hindi siya durog. Yan yung gusto kong kainin. Hindi pa ako nakakain ng adobo sa gata. Mahap. Dr. Peter Bitz. Kasi kung sana makadalaw ka dito sa amin. Lalo yung native. Muna. Tapos pag natuyo na siya sa adobo, saka mo lagyan ng kakanggata, yung first gata ng nyog. Ay sus, doon mo na palalambutin hanggang magmantika yung gata. Ay sus, grabe. Lalo na kung may luya at saka tanglad. Dr. Peter Bitz, napakasarap ng ganun. Harap yung adobo, yung adobo muna sa tuyo tapos sa kalagyan ng gata. Ayun na, sinabi ko, no? Manay Arms TV. Yan nga yung sinabi ko. Yung patutuyuin mo muna sa adobo. Tapos saka mo lagyan ng kakanggata. Ay sus, grabe. Tapos lahukan mo ng papaya, Dr. Peter Bitz. Naku po. Papaya na may kaunting malunggay. Yummy. Parang yan na rin kasi ang pinakaano dito. Diba no? Talagang lahat may gata. Sa amin naman, ang native, hindi namin inaadobo, Manay Arms TV, Dr. Peter Bitz. Puro tinola yan. Kasi, ang native, napakasarap ng sabaw niyan. Ang sarap ng sabaw ng native. Lalo na pagpapaya at saka malunggay. Lagyan mo ng papaya at malunggay. Tapos tanglad. Ay, naku po. Sa amin kasi sa Pangasinan, first class ang niyog. Napakamahal ng niyog. Kaya pag nag-cutter kami ng native na manok, puro tinola yan. Ang inaadobo lang namin ay yung mga 45 days na manok. Yan ang pang-adobo. Pero pagka native na manok, puro tinola po yan. Ang sarap kasi ng sabaw ng tinolang manok na native. No? Masarap yung adobado yung adobo muna sa toyo tapos sa kalagyan ng gata. O nga, adobado, tama. O nga naman, tama yan. Ganyan din tawag dyan sa amin, Manay Arms TV. Nag-reconnect tayo guys, nag-reconnect. Nag-reconnect tayo guys. Wala, baka nawala na naman ang comment natin. Sarap yan, marunong lang kasi
magluto. Natututunan naman Ma'am Joyce magluto. Lagi lang po kayong manood ng mga video na nagluluto, yung mga tutorial. Napakadali lang naman po matutunan pagluluto. Ang papraktasin nyo na lang naman po dyan ay yung lasa. Yung lasa na lang, yung pagtitimpla ng lasa, yun na lang naman po ang papraktasin nyo dyan. Pero yung pagluluto, madali lang po talaga yan. Teka lang guys nag-reconnect tayo. Hindi ko alam kung pumapasok pa ba ang ating comment or hindi na. Nag-reconnect? Oo, nag-reconnect. Tingnan mo, wala na Dito tayo sa sa account. Pasukin ko yung account ni ay, nawala. Wala pala dito. Teka lang guys, dito sa isang cellphone ko. Nag-reconnect tayo. And then baka wala na ng mga pumapasok na comment sa amin. Ano ba yan? Ba't kaya nag-reconnect? Ayun yan, buti may pumasok. Test kita po message ko. Ayan yan, pumasok po Dr. Permit. Pumasok ang yung comment. Ay, teka lang. Ayun. Sakto. Okay po. Ayan, yan. Okay. Salamat. At hindi tayo nag-reconnect tayo. Bigla po nawala kanina. Opo, nag-reconnect kami, Dr. Petrovich. Hindi ko alam kung bakit. Excuse me. Hindi ko alam kung bakit. Naghina ata ang natin. Kain po muna ako from Rapid. Okay. Nag-reconnect. Opo, nag-reconnect kami. Dr. Petrovich. Sorry po, Tulad na sabi ko, yung katulad ng sinabi ni Manay Ams TV na adobado tawag dito. Adobado ang tawag namin dyan, Adobado din ang tawag namin dyan sa Pangasinan, Sa amin sa Pangasinan na Manay Ams TV. Gusto ko magkamay, kaso malangis. Ma'am Joyce, madali lang po matutunan magluto. Magsimula lang po kayo sa pagdisa-disa, yan. Dali lang po. Toothbrush ako kasi sumakit yung ngipin. Nag-reconnect. Opo, Dr. Petrovich. Doktor, ang kinakainisan ko lang kasi ba't hindi ako napasok sa fourth quarter from Jerome? Bakit? Go Kid Lemon, Kuya, I'm back. Yun, si Go Kid Lemon. Salamat sa iyong pagbabalik. Go Kid Lemon. Jerome, siguro nag-required yung madami panalo. Naman. Bakit kaya? Ang lilit ng Hindi naman kasi marunong yung nagtatay niya. Napagtripan lang nila magtatay, guys. Hindi naman siya talaga nila marunong magkatay. Which is good. Not katay pa. At least nakatay pa rin nila. Pinasok naman ako second quarter. At least hindi ka nabangko. Jerome? Nakapasok ka pa rin. Hindi ka pa rin nabangko, Ano yun? Justin Nahi, pa-shoutout po. Nahi family. Ayun, Justin Nahi nanood. Ano na, Justin? Justin Nahi, pa-shoutout sa iyo dyan. Pahingi pa ng manok. Justin Nahi. Shoutout. Nahi family, shoutout dyan sa inyo. Ayan. Pwede magpalipad ngayong gabi. Jerome,
Noong pinasok ka sa second quarter, nanalo kayo para Dr. Petrovich. Ano? Fourth quarter, Manugang TV, bangko ako. Okay lang yun. At least hindi ka whole season, whole laro ay hindi ka na bangko. Ano? Okay lang yun, Jerome. Shout out, Justin Nahe. Oy, meron pa kayong kasama diyan, ipasok niyo dito para sa views. Sino? Si cellphone ni Mingday. Si May, makasama niyo diyan. Justin, May galab, shout out po, Justin Nahe, pamangkin po ni, pamangkin po ni Ate Den. Andyan lang po sila sa likod. Bawi lang from Dr. Petrovich. Opo, Doctor, from Jerome Alberto Roas. Kilang yun, from Dr. Petrovich. Nag-alis ba si Mingay? Oh, lumabas na. Tapos na sila mag-bodle fight sa likod, Guys, plano nga namin ngayon, 1 hour lang tayo, Mayroon pa tayo, 50 minutes na tayo, pero hindi ko alam kung Nandiyan naman sila eh. depende na lang po sa atin, Manugang TV, malapit lang sa inyo bahay ni Manay Ams. Yo. Opo, malapit lang po. Pwedeng lakarin, Dr. Petrovich. Kung didiretsuhin nga lang na to, yung mga kakahuyan na yan, yung didiretsuhin pababa dyan, mas mabilis pa sana eh. Tumbok na sa tumbok na sa bahay nila, Oo. Kung dito sa pababa dito sa likod namin, madali napakabilis na lang. Kahit nga magsigawan kami ni Manay Ams dyan. Second, 2 hours sabi mo, wala akong sinabi Manay Ams TV, ikaw talaga, babawi ka na naman ha. Okay lang po kahit 1 hour, Okay lang daw, tignan natin kasi may 51 minutes na tayo. Nandiyan si nandiyan sila Rab. Yan, hindi pa naman ako tapos kumain. Oo. Tsaka baka may hahabol mamaya, kawawa naman, hindi siya makahabol. 1 hour and 30 minutes yan, pwede naman. Yan talaga ang regular time natin sa live. It will po, Justin Nahe. Thank you so much. It will. Kulang yung ulam. Kulang yung ulam, biteng. Sabi ko kay May, magdala dyan ng gulay. Bakit hindi kayo binigyan ni May ng gulay Hindi dyan? naman nagdala. Ayun, pinapalagay ko sa rep. At Second, pinasok ako, Manugang TV from Jerome Albert Orias. Albert Orias. Okay lang yun. At least nakalaro ka pa rin, Andiyan niya, sa aga niya. Yun na yan. Mabuno kami gulay yun. Hello from Papa God 34. Shout out. Jerome, walang pinagbago, talo kayo sa Manay Ams TV. Lakas mga sir ni Buti na lang ang haba ng pasensya din ni Jerome, Which is good. Diyan mo makikita ang pagiging mabuting tao ni Jerome. Na kahit makulit siya, ay ang haba ng pasensya niya. Diyan mo makikita mabuting tao to si Jerome. Oo. Na kahit inaasar-asar na siya ni Manay Ams TV niya, ni Mami Ams TV niya. Yung chill lang din siya, Sige pa rin Bana naman yan, Mami Ams. Banat na naman niya na Mami Ams, Si Manay Ams, kanina na naman kinana na naman si Jerome, Lagi yung pinagtitripan si Jerome. Tapos na ako kumain, guys. Totoo lang, kaunti lang kakainin ko ngayon kasi busog na busog ako. So yun siguro ang yung nagpapalantutay sa akin kasi hindi ko na ipapawis yung mga kinain ko maghapon. Okay na to. Busog na ako, guys. Thank you so much. Thank you, Lord. Shout out sa nagbigay ng ulam na adobong manok. Shout out sa iyo dyan. Justin Nahe. Which is good. Sa susunod, marunong ka na. Magaling ka na magkata niya, sigurado. Hindi na magtatagal ang manok sa inyo dyan.
Jerome na, Justin na, Mega love shoutout daw kay Jojo, kasama nila nag-model fight, Manayams TV. Kasama nila doon nag-model fight si Kuya Jojo natin. Palagi mo akong inaaway, Mami Arms from Jerome. Sorbol yan, Pedro Beach. Masarap makabanding si Manay Arms. Tama yan. Talagang, Diyos ko po, walang humpay na maritisan, walang humpay na tawanan yan, sigurado pag yan kasama mo si Manay Arms. Bakit? Maritisan ba namin? Maritisan, tapos puro siraulo ang kausap mo. Mag-uusap, magsasama yung mga siraulo, sigurado yan. Hindi kita inaaway, Jerome from Manayams TV. No? Palaging may baon na joke. O nga naman, from Dr. Petrovich. No? Maybe someday, Doc, darating tayo sa magbanding. Oo naman. Eunices. Uy, naka-blue name. Pero sorry, bakit hindi ko matandaan kung sino to si Eunices. Eunices, Joke ka muna, joke. hindi ako joker talaga, guys. Pero kung may magaling mag-joke sa ating viewers, ay nakikisabay talaga ako, no? Magaling yan, mang asa. Magaling mga asa. Pero mag-joke, hindi. Sa asaran, magaling yan. Excuse me, guys. Excuse me. Ayan. Pikon na pikon kasi lagi sa akin. Lalayasan ko pag na. Lalapit ko ang ating camera. Ang ating camera. Tapos na akong kumain, guys. Si Plins TV. Ikaw si Plins TV? Alin dyan, di? Si Eunices, si Plins. Joke ka muna. Hindi pa ako magaling mag-joke. Hindi pa ako joker. Jinky Tabaranza. Good evening sa iyo. Salamat sa iyong pagpunta dito sa aming live. And ipa-subscribe din sana ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po. Jinsky Tabaranza. Excuse me. Excuse me. Ano ba yan? Singkamas. Singkamas? Mamaya na. Busog pa. Ay, sus. Ano ba yan? Bumanat na ang aking sipon. Eunice, a.k.a. Arlec Chino. Philippines, syempre. Excuse me. Ano ba yan? Pag bumanat na ang hatching ko, guys, sunod, nakakainis. Baka may sabit. Yeah. Hala. Sorry, Eunice. Tao lang po nagkakamali. Ay, siyempre. Eunice, a.k.a. Arlec Chino. Naku naman. Easy, Doc, wala pa. Hindi pa ako nagbibiro. Natatawa ka na. Parang yung anak ko, wala pa nga. Tawa na sa akin. Mukha mo pa lang kasi, guys, Manayams TV. Akala mo, laging babanat ng kalokohan. Ay, nako, excuse me, guys. Sorry. Ay, nako. Arlec Chino, hi, where are you from? From Petrovich. Pilipinas, siyempre, sumagot naman ng maayos, Eunices, para hindi naman pangit basahin. Bakit? Tinanong ka ng maayos ni Dr. Petrovich. Tapos sasagutin mo ng Pilipinas, siyempre. Ganyan din ako sumagot. Kaso, siyempre, pangit. Kay lang ako, kay misis lang, kay kumari lang ako sumasagot ng ganyan. Manugong TV, second quarter, talo kami. Wala nang bago, Jerome. Practice, more practice. Wag mo na bida, Jerome. Lagi naman kayo talo from Manayams TV. Lakas talaga mga asar. Guys, 1 hour lang sana tayo, Kaso, sige na.
30 minutes pa. 59 minutes na tayo and 31 seconds. Pero sige na, 30 minutes, 30 minutes another pa. 30 minutes pa Kasi natin. nandiyan naman sila na doctorate. Sorry Manugong TV, di ako madala sa live nyo po dahil may ginagawa po ako sa iba. Okay lang po yun, Unisis. Unisis. Ano? Plins. Parang yung plins na yan, ay, tanda ko yung plins. Si plins. TV? Hindi. Iba si Plin TV. Ay, yeah. Iba lang si Plin TV. Yung plins na yan, parang tanda ko yan si plins. Ano ba yan, Mami Ams? Ako na lang lagi ang may kasalanan. Hindi. Wala kang kasalanan na Jerome. Ano? Manay Ams, siguro joker ka dati sa klase nyo. Oo, talkative. Most talkative award. Manay Ams. O si Purina. Oy, si Purina. Oo, si Purina. Purina. Ala, nakakahiya naman. Bakit? Hindi ko na masyadong matandaan eh. Pero yung Plins, parang, yan, Purina. Ayan. Yun, si Purina the Pulse Archon, tama. Ayan, natandaan ko na. Bakit ka nag-iba ng pangalan? Yun, si Purina the Pulse Archon. Yan, natatandaan ko yan, si Purina. Thank you so much. Okay lang yun kung ikaw ay busy sa yung mga gawain, Wala pong problema. Guys, ano ba to? Singkamas. Puting-puti isa sa camera, Yung mga ganitong size lang, guys. Yan, masasarap. Sarap talaga ito, maliliit, Banat mo Manay Ams. Masarap naman eh. Sarap talaga na maliliit, Ulam ko, andok, sarap naman, si Friends, Wow. Ate Day, naalala mo po ba yung first time mag-live si Ate Arms sa live? Siya yung supon. Anong supon? Tabagwang. Tabagwang. Like that host, good evening from Minda. Thank you so much po. Salamat po sa inyong pag-like and sana po pa-subscribe din po sana ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Ay, na-like na pala. Thank you so much. Parang malaking marshmallow yung singkamas sa camera. Puting-puti siya, Dr. Petrovich. Sa reflection ng Patayin ko tong tingnan mo. Patayin ko saglit tong aming ilaw. Ayan, Di ba? Ang sarap niya, guys, Matubig-tubig. Yan. Bakit talaga yung ngipin ko? Sarap. Yan, Dok, tahimik ako sa school dati para Manayams TV, tahimik, Tahimik pa sa lagay na yun Manayams TV, Tahimik talaga. May ako dun, may suka ako dun na yung masarap pa. Masarap na ngipin ko. Ay, kain ka na kasi ng kain. Pasuyo naman ako. Yung, yung suka na binili natin. Ang sarap niyang, yung kutkutin. Bumigla yung ngipin ko eh. Manawis namin siya yung mga gantong size lang. Siya yung mga sobrang malalaki na. Matabang na yun sa sobrang malalaki na singkamas. Mga gantong size lang, manamis-namis. Parang malaking marshmallow yung singkamas sa camera. Okay guys, diretso na natin ng 1 hour and 30 minutes. Meron na tayong 1 hour and 3 minutes. Nagtaka si Dr. Petrovich. Ano yun, sabi mo, banat ko, may ginawa kasi ako. Wala na, wag nang ulitin. Wag nang ulitin yon. Masarap daw pag maliliit. Ayan, masarap daw maliliit. Thank you. Ayan yung suka, guys, Yan ang mga trip ko sa mga ganito, mangga, singkamas. Sinasawsaw ko pa sa suka, Pupunta ako sa Singapore bukas. Oy, good luck. Enjoy. Say Unisis Purina the Pulse Archon. Ingat. Sarap, Sabi ko, wag na dahil busog ako. Pero, hindi ko mapigilan. Sarap din, Good evening, Philippines from Christian Pajo. Yan, Christian Pajo. Christian. Kain tapos na pala tayo. Tapos na pala kayo kumain, Sir May Christian. natira naman na Ayan, laing. Laing, Sir Christian Pajo. Yung adobong manok namin sa gata ay ubos na. Mami Ams, palagi mo akong gino-joke from Jerome. Oo nga naman. Hindi masarap ang maliit. Ano yun? Kasing hinliliit lang. Masarap yung malaki. Siyempre. Yung pagkain, masarap yung mga maliliit lang.
Yung singkamas daw na maliliit, masarap daw kainin. No? Ayaw niya ng singkamas na malalaki. Manamis na miss. Welcome back, Christian Pajo from Dr. Petrovich. Oo nga naman, Sir Christian Pajo, no? Long time no see. Salamat, nakabalik ka. Kumusta ang iyong trabaho, Sir Christian? Ano ngayon, Holy Week? Wala nang pagkain, Ming. Ay, masarap kasi ng suka. Busog na ako, Ming. Baka masobrahan ako. Mamaya na ulit. Panghimagas tayo, guys. Panghimagas, yan. Wala si Payne ngayon. Baka busy. Baka ano pa. Nasa trabaho pa, Dr. Petrovich. Baka nag-overtime na naman. No? Mm-mm. Ang sipag niya mag-overtime natin yung Sir Payne. No? Tuloy trabaho kahit Holy Week. Di bale na double pay naman, Christian Pajo. No? Double pay. At napakasipag mo naman. Ano? Kahit na Holy Week na ano. Pinapasukan mo. Di bale double pay naman, paldo kanyang pagsahod. No? Walain mo ano? 3 araw yan na diretsong ano? Double pay, kalahin mo yan. No? 3 days na double pay. Sarap. Sahurin yan sa katapusan. Good evening, Christian Pajo from Marab Pitok. Ano? Triple pay. Yan, triple pay. Grabe. Paldo. Pupunta na sana ako sa SM pero Holy Week pala. Oh. Wala nga pasok ang ano ngayon kasi yung dalaga ni Ate Dinyo si Kumare. Wala pasok. Sa SM muna siya napasok. Sa SM siya nagtatrabaho. Wala siyang pasok. 3 3 days. days. Pero sa mga company tulad niya ni Sir Christian Pajo ay walang hali-hali day dyan. Magpapa-double pay, triple pay talaga sila. Bukayo guys, bukayo kayo dyan. Malambot siya, masarap ng pagkakaluto. Malambot, hindi kagaya ng ibang bukayo na ano, yung matigas ano. Tingnan yung gaano kalambot niya no. Oh, di ba? Smooth. Saan yan lugar nyo from Dio Santos. Ano? Dito po kami sa Albay Bicol, sir, ano? Shoutout po sa inyo, Sir Dio Santos. Magandang gabi po sa inyo. Masalamat po sa inyong pagpunta dito sa aming live and pa-subscribe din sana ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po, Sir Dio Santos. Good evening po. Dito po kami sa Albay Bicol. Ano naman ngayon guys, ano? Bukayo. Niling Prinsip, meron din kaming nyan kuya luto ni Lola. Uy, yung mga lola talaga natin, lolo't lola, no? Napakasisipag magluto. Ang sasarap ng luto nilang mga ganito, yung mga minatamis, ano? Si Prinsip, 1, 2, 3. Thank you so much po sa inyong pagpunta dito sa aming live. Ang layo po. And then, Sa Legazpi kapag nakabukas. yan. Thank you so much po sa inyong pagpunta dito sa aming live. Pa-subscribe din sana ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Maraming salamat po. Prinsip, ano? Tama. Naalala ko din ang lola ko, no? Napakagaling nagaling nila magluto ng mga ganito, mga minatamis. Ang namimiss kong lutuin ng lola ko noon is yung ano, yung ubi halaya. Ay, ang sarap nun. Ang galing magluto ng lola ko noon. Ilang oras ang biyahe Manugang kapag pupunta ng Sorsogon, Bicol? Sorsogon, nasa 12 hours, no? Dr. Petrovich from Manila. 12 hours po. Dito hanggang dito sa amin sa Legazpi ay 14 hours po. Ang layo papunta sa Legazpi kapag nakabus. Opo, Mama Eunice is Mama Rorina. Tama po, malayo po dito sa Legazpi. No? Natatawa ako sa Bukayo. Iuragan si Agum Sako. Nagluto ka ng Bukayo, matigas. Natatawa ako sa Bukayo. Iuragan si Agum Sako. Bakit? Nagluto ka siguro matigas na Bukayo. Ano? Ilang oras ang biyahe Manugang kapag pupunta ng Sorsogon, Bicol, galing ng Albay Bicol? Ay, galing po dito. Siguro mga 2 hours. 2 to 3 hours po. Dr. Petrovich. From Albay hanggang Sorsogon ay nasa 2 to 3 hours. Kasi yung Naga, di ba Sorsogon yun? Hindi. Ano ba yun? Malayo na yun, Naga. 4 hours yun. Ay, malayo na yun.
Mas malapit ang Sorsogon sa Naga, no? Ayan. Siguro mga 2 hours. 2 to 3 hours, ano, Dr. Pag may Petrovich. sasakyan yata, ano lang. Pumunta ako sa Legazpi, aeroplano dahil ang tagal ng biyas papunta doon. Opo. 45 minutes. 45 minutes sa ano, Aeroplano. pag-aeroplano from Pasay. From Pasay to Albay airport ay ano po, 45 minutes lang. Ilang oras kaya pag Batangas to Bicol? Lakad lang. Yun lang. Ilang araw yan, ano? Weeks na yan. Christian Pajo, no? Hindi nagiulok paano ako sa word na bukayo tapos binato ako at iba naman ang nasa isip ko. Ay! Ganun yan. Ganyan kasi. Ayaw! Nga pala. Bye, sweet couple. Bye. See you on our next vlog. God bless. Bye. Ma'am Sarah, thank you so much po. Bye-bye po. Happy Holy, hindi naman happy. No? Ano bang dapat ano, no? Holy Thursday sa ating lahat. Hindi happy kasi ano yun pagdurusan ng ating Panginoon, ang sineselebrate natin ngayon. No? Thank you po. Walang anuman po, Dr. Petrovich. Ano? Sarah, thank you so much po, Ma'am Sarah. Salamat sa ilaging mong pagtambay dito sa aming live. Pagpalain kanawa ng ating mahal na Panginoon at bigyan kanawa ng siksik-ligilig at nag-umapaw na biyaya po. Ano? Bye-bye po and good night po sa inyo, Ma'am Sarah. No? See you again sa next live natin. Ano? Nakapunta ako sa Subic, malapit sa Bataan. Maganda sa Subic. Eunice. Kahit sa Bataan, maganda din. Maganda din dyan. Sa Subic, yung sa ano nila dyan, sa dagat nila, maganda. Nung isang araw, 3 days kayong walang live. 4 days nga po, no, Christian Pajo? 4 days na straight, hindi po kami nakapag-live. Busy po kami. May mga umuwi kasing pinsan ko galing Batangas. Laguna. Yeah. But ayaw, Batangas. puro Batangas. Ano? Hindi muna namin iniiwanan. Yan. Kumbaga, nakipag-bonding po kami sa kanila kasi first date anniversary ng kanyang papa, kanyang tatay. Kasi at saka, wala na rin silang mga guys, wala na silang magulang. Kumbaga, kami na yung second family na tumuturing sa kanilang tunay na pamilya. No? Kaya pag nandyan sila, talagang intact ang kaming suporta sa kanila. No? So, kahit naman, parang andyan pa rin yung natira yung kuya nila. Anytime, kung ano yung kailangan niya, ay nandyan kami, naka-ready kami para sumuporta sa kanila. No? Katatapos ko lang katatapos ko lang ng graduation ko recently. Uy, congratulations, Eunice. Behave na nga ako now. Biyernes Santo pa naman bukas. O nga naman, magngilay-ngilay tayo bukas, And then bukas talaga, yan talaga bawal ang karne bukas, Pero tahong siguro pwede. Manams TV. Seafoods naman yan, di mo karne, no? Manams TV. Ewan? Bahala ka dyan. Ano yun? Bawal ang karne, pero tahong siguro pwede. Ano yun, humuhuni dyan from Deo Santos. Ano po, kuliglig po, Sir Deo. Mga kuliglig po. Kasi nandito po kami sa labas, nandito po kami sa dirty kitchen namin, dito po kami nagla-live. Kasi pag sa loob, mahina na rin ang signal. Kaya mas tsaka dito, ang presko po ng hangin galing po sa dagat. Kasi dito po sa likod namin, yan, sa likod na yan, ay dagat po yan. Although kahit malayo, pero tanaw mo dito yung dagat. Yung simoy niya po, papunta dito sa amin, paakyat dito sa amin, yung simoy na galing sa dagat. Napaka-sarap po, napaka-presko. Santos cricket po, sir. From Dr. Petrovich. Opo, cricket po. Cricket yon, ingay naman. Opo. Kasi nandito po kami sa labas. Yun, pupunan muna naman ako. O sige na, bawal na. Basta po. Ano yung bawal bukas? Bawal. Malaking cricket. Parang Dr. Petrovich. Sikada. Uy, hindi. Yung sobrang lalaking cricket.
Yung normal na ano lang po yan, mga normal na Maliit lang. cricket. Yung sikada, parang alam ko yun, yung talagang malalaki na yung giant. Hindi naman po ganun, ano, Dr. Petrovich. Ate mo, boss, ano? Kumare. Excuse me. Kumare. Kapitbahay. Ayan, kumare, kapitbahay, kaibigan, best friend, andyan na po lahat. Ano? Partner in life niya. Sikada, yes, sikadas. Mami Ams, pinagtitripan mo na naman ako from Jerome. Wala na Nahuhuli ko ang tipaklong. Nahuli ko ang tipaklong. Nung bata ko, talagang huhuli din ako ng tipaklong. At kapag marami nga kami nahuli, inuulam pa namin yun no? Tipaklong. Kakauwi ko lang din. Galing kaming dagat sa Kalatagan. Yung ganda dyan sa Kalatagan. From Christian Baguio. Enjoy, ano? And then, swimming day pa ulit sa Sabado, no? Eunice, na-try mo na mag-alaga ng cricket. May napapanood ako niyan, Dr. Petrovich, na nasa ibang bansa. Pero Pinoy siya. Nag-aalaga ka nga diyan sa cricket. Which is malalaki talagang cricket yung nalagaan niya, no? Yung siguro yung tinatawag na sikada. Tama ba yun? Ayan. Ayan. Wow, kayo na lang maging jowa, ano? Papagats, opo. Tawagan lang po namin yun. Kumare at kumpare. Pero in real life po talaga kami po ay mag-partner. No? Papagad. No? Dito sa live, tawagan lang namin po yan na kumare, kumpare. Ano? Jerome, hindi kita pinagtitiripan. Peace na tayo from Manay Ams TV. Magngingilay-ngilay na yan si Manay Ams TV. No? Hindi pa. No? Ang mga langgam ay ang pag-aari ko. Ay, yan, Eunice. No? Manugang, pwede po ba mag-brain teaser habang naka-live ako? Pwede naman. Rapitak, wag ka na lang magsasalita. Wag ka na lang magsasalita. Kung ano yung gusto mong sabihin, i-comment mo na lang din. Kasi baka, para ano lang tayo, no? Para aware tayo. Iwas tayo sa disabled. Kasi baka pag nagsalita ka, ma-detect na ikaw po ay bata pa, no? Rapitak. Pwede naman mag-brain teaser ka na lang. And then, pag makipag-usap ka sa mga viewers mo, ay i-comment mo na lang din. No? I-comment mo na lang yung mga sagot mo sa mga... Tulad ng napanood natin. Yan. Si Tris Marias dati, ganyan ginagawa niya. Pero although pwede naman siya magpakita sa live si Ma'am Tris Marias. Pero minsan, pag yung sobrang ingay kasi sa paligid niya, yan, yung sagot niya ay kino-comment na lang niya. Yun, pwede yun, Rapidok. Late na ako from Nardong Putik. See you at nice to see you again, Sir Nardong Putik. Okay lang po yan. Meron pa naman 13 minutes sa ating live, Sir Nardong Putik. At mahaba pa po yan kung mag-i-stay po kayo sa loob ng 13 minutes. Malaking tulong na po yun sa amin, Sir Nardong Putik. Maraming salamat po, Sir Nardong Putik, sa iyong pagbabalik. See you, nice to see you again. Nakakatakot mag-alaga ng ipis. Sa iba, nakikita ko, inaalagan nila mga ipis. Yung ipis na po, ano na yun? Kaka yung talagang alagaan niya. Yun, cultured na ipis na hindi tulad ng ipis ng dito sa Pilipinas na yung mabaho. Doon po, hindi po. Nakita ko yan sa, pinapanood ko noon, nasa ibang bansa siya, nag-aalaga siya ng ganyan. Kasi pinapakain niya, may alaga siyang centipede na malaki. Yun ang purpose, nag-aalaga siya ng ipis na malalaki para ipakain sa kanyang centipede. Okay po, Manugang, salamat po, Rapido ko yan. Opo, i-verify mo na ngayon pa lang, i-verify mo na ang iyong YouTube. Sino? Si Rapido. Para pagka naka 50 subscribers ka na, ready to go ka na, ready to activate na ang live mo. Pero maganda ganun na lang gawin mo, Kung alam ko lang si Kawis TV na siya po ay 12 years old pa lang, hindi ko sana sinadjust sa kanya na mag-live. No? Na awa ko kay Kawis TV, na nagigilty ako sa kanya, dahil ako nagturo sa kanya kung paano mag-live. And then, na ang pagkakamali ko talaga doon, hindi ko man lang natanong kung ilang taon na siya, Bumase ako sa pakikipag-usap niya sa akin, sa mga uploads niya na hindi pangkaraniwan na kakayanan ng isang 12 years old yung ganung pag-i-edit
at ganong pakikipag-usap sa kapwa, ano. Napaka-advance niya Kawis TV, which is napakagaling na bata, ano. Pero yung edad niya ay hindi pa siya eligible for live. Kaya naawa ako kay Kawis TV natin, no? Hi Nards from Manayams TV, no? Tagal mong walang live. Kala ko nag-abroad ka na. Hindi po, Sir Nardong Putik. 4 na araw po na diretso wala po kaming live ni Kumare, ano? Naging busy po kami. Busy po talaga kami sa 4 na araw na yun. Yung parang naging 6 na araw na magkakasunod na wala kaming live kasi yung unang 2 araw tinang kaso po ako, and then nakabalik po kami ng live na isang gabi, and then after noon hindi namin inaasahan na darating po sila lahat, yung mga pinsan niya, and then Batangas. yun lahat sila magkakapatid ay dumating, ay although may isang hindi umuwi, pero halos lahat sila umuwi, ano. Kaya binigay namin yung oras namin sa kanila kasi ngayon umuwi na naman sila, hindi na naman namin alam kung ilang taon bago ulit kami magkakasama, ano. Kaya habang nandyan sila ay binigay namin yung oras namin sa kanila, no. Uwi namin gabi na, which is pagod na, and then alanganin na para sa live. Minsan past 8 na ganun yung nakauwi kami dito, and then tulog na sa pagod din po, no. And then last banding namin ay nagdagat po kami, and then kinabukasan ayun, nagbiyahe na rin po sila pauwi, ano. Hindi na nga rin kami nakapagpaalam sa kanila kasi madaling araw po sila umalis. Yan. Good evening, Nards from Rampidok, ano. Hi, Ams TV, kumusta from Nardong Putik, ano. Good evening, Rampidok from Nardong Putik, ano. Okay lang po from Ams TV, no. Dati pumunta ako sa Kalatagan, tagal ng biyahe papunta puro sigsag yung kalsada, kaso lang sarado yung pinuntahan namin. Aray ko naman. Maganda sa Kalatagan. Tapos pagdating nyo doon, sarado pala yung pupuntahan, Diyos ko po, nakakalungkot pag from Eunice, ano. Oo nga naman. Nardo from Dr. Petrovich, ano. Angeline Tulusa, ayan, good evening everyone. Salamat sa iyong pagbabalik, ano, Ma'am Angeline Tulusa. Maray na banggi sa imo, ano, magandang gabi din po sa inyo. Good evening, Angeline from Manayams TV. Ayan. Manugang TV, yes po, bakit po? From Jerome. Good evening, Manayams, mega love shout love shout out to everyone. Thank you so much po, Mama Angeline Tolosa. Wala ka pong main channel, Ma'am Angeline? Para ma-subscribe ka din namin. Kain tayo guys, Bukayo. Ano bang Bicol ng Bukayo dito? Ano bang tawag nyo dito sa Bicol? Ganun din, Bukayo din. Pero, may ibang ibig sabihin. Tanungin mo siya. Huwag na. Baka magalit na naman. Baka magalit na naman si Kuya Alan. Kailangan kong umalis dahil may mga bagay pa akong gagawin. Pasensya na. That's okay. Okay lang po yun sa amin, Ma'am Eunice or Ma'am Purina. Take your time po. Pag may mga gagawin po kayo, take your time po. Okay lang po na iwanan nyo po kami. Dahil every 7 PM naman po ay nandito lang po kami, no. Mawala man kami ng ilang araw siguro, babalik at balik pa rin naman kami para sa inyo po, ano. Ganon din, kaso may ibang ibig sabihin para man ng TV nga. Naibulong na sa akin ni Kumare. Good evening, Manugam from Jet Mendoza. Good evening din po sa inyo. Maraming salamat po. Ay, wala akong channel, Paul. Support lang ako sa may mga channel tulad nyo. Thank you so much, Ma'am Angeline Tolosa, no? Napakabait niyo namang tao, no? Para mag-suporta sa mga may channel katulad namin. Maraming salamat po. Yung katulad nyo po ang mas pinagpapala ng ating mahal na Panginoon, ano. Kaya pagpalain pa po kayo ng ating mahal na Panginoon ng siksik-liglig at nag-uumapaw na biyaya po, ano, ng pagpapala. Ma'am Angeline Tolosa, no? Gusto kita makita, Manugang from Rampidok, ano? Soon to be, you know? In God's will, aming bunso Rab Pitok. Magkikita tayo to. Pag tayo nagkita, isasama na namin si Ate Manayams TV mo. Sige na po, Manugang TV, bye-bye. Sa susunod na lang. Thank you so much po. Sige po, Ma'am Eunice, no? Salamat po. Importante, before kayo umalis, mag-like muna kayo. Unga naman po.
Palike din po ng ating live ngayong gabi guys. Ano? Sa mga nakatambay po dyan sa ating live na silent viewers, sana po wag niyong kalimutan na i-like ang ating live ngayong gabi at pasubscribe na rin po sa aming channel kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe. Pasubscribe din po ng aming channel. Maraming salamat po. No? Tayo na po ay magngilay-ngilay na. Iwas muna tayo sa kalokohan. Ano man na MSTV? No? Bukayo. Cooking Trouble Music. Hello, good evening. Ito, may YouTube channel siguro to si Cooking Trouble Music. Bigyan kitang channel. Ay, channel. Jacket. Baliw ka na. Bigyan kitang jacket. Ay, Holy Week. Yun, ano? Ngilay-ngilay tayo. Ano? Magnilay-nilay. Uy, Cookie, wag mong galawin ang ating tripod. Magnilay-nilay tayo. Holy Week na. Ano? Holy Thursday na, guys. Ano? Huwag tayong gagaya kay Manayos TV na si Raulo. Gagandang gabi po. Magandang gabi din po, Ma'am Cooking Trouble Music. Ano? Diyos ko. Buti di kayo binibigyan ni YouTube ng mga bot na viewers. Marami po. Marami kaming viewers na bot. Jet Mendoza. Meron mga dumupunta dito minsan si Nightbot. Ayan. Alam namin yan, bot din yun. Ano? Jet Mendoza. Meron din po sulpot. Ano? Estrella Montes. Hola. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Natawa tuloy kasi si Cooking Trouble Music at saka si Rob Pitok. Ayan. Sorry naman. Ayan kasi kakain mo ng bukayo. Sarap kasi. Ang lambot niya guys. Ano? Dala ni An. Pumunta kanina. Ayaw pag malikas. Ano yung ibig mo sabihin na Estrella Montes? Ha? Moset! MSTV, no? Bye muna sa inyo. Tamsak dan na rin. Thank you so much, Ma'am Angeline Talosa sa inyong pagsuporta. No? Thank you so much. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Salamat po from Cooking Trouble Music. Yan. Pwede po kayo makipagdikitan dyan kaya Manay Ams TV, kaya Rap Pitok, Dr. Petrovich yan. Idol, solo ka na naman kumakain. Kasi Hakero Tamagotchi. Nauna na lang po siya kumain kanina. Ano? Lagi naman po siyang nauunang kumain. Kalingap Jason Mandawi. Hello po, shout out po sa kasambahay namin na si Yaya. Kalingap Jason pa naman eh. Oh, kalingap ka pa naman. Ewan ko din sa inyo ng mga tao kayo. Do you remember me, Nathaniel Osin? Opo, siyempre natatandaan ka namin. Nathaniel Osin, ano? Oy, peace be with you. Tayo. Ano na guys ha? Peace be with you na tayo. Malapit na tayo mag-3 minutes na lang. Bakit? Hakero Tamagotchi. Ayan. Dr. Petrovich. Tamsak na din. Ogson na food. Hindi po namin matintindihan. Pero salamat sa yung tamsak. Cooking Trouble Music. Pakitagalog na lang po. No? Ibig sabihin, tapos na yata siya Hugas ka niyan, idol. Ikaw last kumain eh. Opo, lagi naman, Hakero Tamagotchi. Pero yung inuhugasan ko, yung pinagkainan na lang din namin, Kasi, yung mama ko, ang sipag Ayan, si mama, pagtapos na lang kumain, kahit hindi pa kapitamis kumain, ay hinuhugasan na rin agad niya yung mga hugasin sa, kaya kahit sabihin namin na antayin na lang si Den maghugas. Hindi po. Napakasipag ng aming kahit dalawang baso yan, hugasan niya. Mami Ams, mahal na kita pag hindi mo ako pinagtitripan from Jerome. Kuya pa shout out kay Draana Patricia, si Bob. Kuya pa shout out kay Doktora ba to? Doktora Ana Patricia, no? Shout out po kay Doktora Ana Patricia from Bob, Maraming salamat po, Shout out po sa inyo lahat. Subscribe dan. Thank you so much Cooking Trouble Music, Sorry wala akong nakapunta ng nakaraan. Okay lang po 'yun sa Race John, Prinsik. Joke lang po kuya, ako po to si Ruth.
Ay, si Ruth pala to. Inibak ko lang po ang aking pangalan. Presik, that's good. Okay lang po yun. At least nagpakilala ka. At guys, tayo ay magpapaalam na. May tignan nyo, yung 1 hour kanina. Umabot pa rin sa 1 hour and 30 minutes. Ano? Dahil sa mga kalukalukuhan natin yan. Ruth, maraming salamat sa pagpapakilala mo. At tignan nyo, ano? Napakabait na bata niya na si Ruth. Ano? Gumamit na siya ng ibang account pero mabuti na ang kanyang pagko-comment. Ano? Prinsip, yan, yung name ng channel ni Ruth. Uy, may channel pala to si Ruth. Prinsip, bigyan ko ng jacket tong channel mo, no? Ruth, yan. Hi Ruth, good evening from Rapitok. Ruth from Dr. Petrovich. And guys, inubo pa nga. Bonso Rob, nawala na si Mami Ams. Opo. Okay lang po yan. Dyan lang po yan. And then kami naman po ay mag-i-end na, no? Ingat, Manugang TV. Bye-bye everyone. Ayan, from Dr. Petrovich. Lalong-lalo ka na, Dr. Petrovich. Mas doble ingat po sa iyo, no? Lalo sa pagdadrive. At sa mga tinuturuan mo. Siyempre, prone sa accident yung pagpa-practice, ano? Kaya kayo po ang dapat mas mag-ingat po, no? Pero maraming salamat po sa inyo, Dr. Petrovich, ano? Good night everyone, Doc Rob, Lucky Pots, Darts, Tita Del, Ate Den, Manugang, bye from Manayams TV. Yan, bye-bye guys. Bye. And guys, ito na nga, no? Salamat sa 26 likes na binigay nyo ngayong gabi sa aming live na ang inaasahan namin ay makakapag 1 hour lang kami. Pero pinaabot nyo pa rin sa 1 hour and 30 minutes dahil sa pakikipagkulitan nyo sa amin, pakikipagkwentuhan nyo sa amin. Maraming salamat po sa inyo. At sa 13 na nakatambay pa dyan, maraming salamat po sa inyo. Pero pasensya na po, kailangan na naman po namin mag-end kasi reach na naman po namin ang aming limit na 1 hour and 30 minutes live for tonight. Thank you so much po sa inyong lahat. Magkita-kita na lang po ulit tayo bukas ng gabi. Sana walang maging aberya sa ating pagla-live bukas ng gabi. Dahil bukas ay Holy Friday na. Tama ba? Holy Friday na po, ano? Magnilay-nilay po tayo, ano? Mag-be good, ano? And guys, maraming salamat po. Pasensya na po, ano? Mag-i-end na naman po tayo. And magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi. Guys, at siguro mga simpleng ano lang, bawal ang tawanan, bawal ang tamang kwentuhan lang tayo. Magseryoso muna tayo bukas ng ano, bawal mag-away ha. Walang away bukas, walang away. Manayams, ano, control sa kalokohan bukas, ano. Magla-live tayo bukas, guys, pero magko-control tayo sa mga biruan, sa mga tawanan dahil araw ng pagninilay-ngilay bukas, ano. Okay, guys? Nilay-nilay, ano. Thank you so much sa inyong lahat. Rob Pitok, Jerome, Dr. Petrovich, Manayams TV, Mama Delia, Ate Margie, Kapitana Margie, Plen TV. Thank you so much sa inyo. Nardong Putik and Sir Christian Pajo. Thank you so much sa inyong lahat. Sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na po kayo. Pero maraming salamat po sa inyo. At bahala na po ang ating mahal na Panginoon na magbigay ng siksik, liglig at naguumapaw na biyaya sa inyong pagsuporta dito sa aming channel, Manugang TV. And ito po si Manugang TV nyo. Saying good night and goodbye. And see you tomorrow again at 7 p.m. which is Holy Friday po. Pero magkita-kita po ulit tayo para magkintahan ng simpleng masaya o ngilay-ngilay na pag-live natin bukas. Ano? Maraming salamat po and bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Huwag ka daw kumain ng tahong. May banat ka pa rin na pahuli, ano, Manayams TV. Sige po, wala kaming tahong bukas. Walang tahong bukas. Walang malalakong tahong. Bye-bye. Bye. Ingat kayo palagi. Ingatan ng mga sarili at kalusugan. Bye-bye guys. Good night.